tayo ngayon sa Old Airport para sa ating appointment sa plant. Meron akong nakita na sinend sa akin ni Sir Lawrence para sa akin daw special price na yung Glorious Philodendron. Glorious na malalaki ang dahon. So let's go and see. Kasi nandun iniwan ni Sir Lawrence kay Ma'am Delia. Okay, let's go. Ami ikuhaon na tanong dia. Ami ikuhaon na tanong ba? Ay butang na mo dito. Oh. Ha? Pwede ibutang dito ang sakyan? Ha? Iyan. Oh. Iyan na dito. Oh sige. Oh, okay, sige. Glorious Philodendron. Ito mo pinaiwa? Ito daw, sabi niya, Delia daw ang panapit ko. Mani mo dako na nakane. Ay, maot man, gamay man. Gamay. Dako man sa picture. Ano na plama niyo? Imagine look Yung inauna yun. Ala po. Anawa mo papa ka. Karato naman ang tanong dito. Pinabutan jud ka at 1 kilo na. Sabi ko sa picture talaga, kanang dako kaayo. Diyan. Yun. Yun? Kana man di ay, gamay man. Di ko, ako yung nga nagkamay. Sabi ko, tingnan na lang si Sir Lawrence. Oh, Sabi si ko, Lawrence. puno niya gingani. Dito imo sa si Lawrence. Kumusta? Eh duha aba kay ipani mo. Ha? Ipani mo kay gwapa ka kag hindo ni mo. Anya, kay mahal man. Sa mina ka pala. Brato na jud ka ato ma. Pila man po to? 1 kilo naman na nimo. Naamay sakit. Wala, bago di siya O sa yalo-yalo man. Ano iyang tabi o? Ano siya ma? Lagi, yelo. Sa uli Ha? Ano ba yalo-yalo man? ay naintan man ginaari unsa kay wa man kita mo naka Naintan o naisakit? tanawa sa Ha? tanawa sa laman di pa man puingon amo naman hindi pa misprihan ako ni updated kaning bago ni siya kuan new leaf gini siya ma'am daan nagyelo kali new leaf gini Oh. nya mo mature siya 1,000 din, 1,000 daw. oh yes tanawa naman Oh. Mami yan, oh. Mami. flow money Flow money. Flow money di ini? yeah tanawa ra gunang isahang Flow money. Flow money daw ni. Flow money. look at the ano Oh. Abi ko gingani kadagko Ayun ang si Lawrence. Sir Lawrence. Okay, ako na to. alak Isa ba? pila may iyang gikuan isa 400 daw. nausawa man O kuha na ako nga daghan ako gingana kagagmay. gusto sa kagdag ko Gusto ko dako abi ko dako na. Mao tungin ko. O sige. Unya, lahi man yung nakita na ron. ay gawas on kita Flow money. Flow money. yes Ganda na nga nila. Ang ganda. Hello, ma'am. Ano ka ni? Ano mo kay ba? Kailangan na. Zamia 50 na iyan Ha? 50 na iyan 15 daw? Oh my gosh. Yan, yun lang. kana 5 na nga ka kana nakatropa na mo ko ah
5 na, 5. Yes, nakatrupa na ko anak. 5 na. 5K. Nakatrupa na magkuha anak. Tuan, nagbong yung susi ko. Ha? Marami na ang tanong mo, nagkikita ko. Nagkikita ako. Sa marami ka. Dapat nagkita. Medyo din ako. Pasing ko medyo kalit-kalit mo yung pangkatay. Tulit. Ulit. Matrupa nimo. Trupa na ko kasi. Nakakalaga. Ano lagi, sa niya? 5K lang kata ka na 15. Ang gula ma'am. Mahal. Alam mo, alam naman mo. 2.5 na lang. Katawan mo. Ikaw, paano naman ang tanong? Wala lang na ako anak. Isa na lang ako. 3-5. Kinodin ma'am. Dito ka maya. Bali 4,500. Bayaran na natin. Ha? 4,500 na kami. Hasta ka to. Sa di pa dyan ikaw si ma'am. Ano lagi? Ano man na? Sama, guwat-guwat ka ba? Dugay na, hindi na makahalin. Ano man? Ikuan sa ato doy. Tumang ka madaot. Ali-alihan. Ay, saka naman. Wait, pakita. Ano, bedera tanto soldi, mamutang. Kato. Isa, yan, ano? Madaot kinsa na. Ata atong priya. Ali-alihan. 1, 2, 3, 4. Okay. Yun, ha? Ato sa pagkuha mo. Ha? Tara. Ito na? Ito sa nila. Yun. Hindi natin mabuka kung takot. Ayan, nabuka rin. Saan? Ay, bambo. Ipakapin na itong bambo. Ning uban na ganito. Ayun. Ganun lang ito. Tupos lang. Ato ipon ka rin una. Ipatiluwa. Inay ha. Sige mabalik. Nay. Eh, ba't saan inay? Na. Okay. Kundi, paano na sa kundi mada ba Okay. no money. Nakakita na ka ma? Oh, Amat ay sir. Salamat po. Thank you. You know the Sandio flu gas? They think that the flower is gives people cancer. What? You call it the welcome plant? Cancer-causing pollen. This plant is ancient plant. Yeah, The dinosaur time. yeah. That's It's why like I it's like like a cycad. Yeah. Well, I mean, they don't know, but there's a concern. There's a pattern. Variegated. American lemon pala yan. Variegated, American. Kami American lemon na. Kailangan po ni. Sir. Ah, 500? Dako naman sila. Wala pa yung bunga, no? Wapa, pero mayuta na. Dili, Black Garuda. Black Garuda ba din? Garuda na siya. Ang Black Marigay, kasi naman namin. Nasa, Black marinan. Garuda pa rin. Ang amo kay nga na ang akong tawag. Black Mari. Saan ang black marin? Black Garuda di tomato di na ay. siya. Ah, kan lahi ba siya yan sa Ano ang black marin? Garuda di tomato. Pila man tong black garuda? Wala si Ma'am Lita, wala lagi si Ma'am Lita. Black garuda ba na? Bukan nakaano, dyan dahon, Wala luka. magdili black garuda na. Tsura niya ba? Kasi naman kay black garuda sa una. Lakad, ikaw, tanawa yung buwan sa lakad. Propagate na pala ito. Ah, murag ka nagkatya ba? Nakat na siya, oh. Nagkatya. Nagtubo na po siya. Oh, nagkatya mo nang nag-set back tulog na yung kadamon dito. Kung ano nga isa siya. Kami ko pa. Sinulit pa. May presyo sa ano niya, no? Kasi wala siya presyo. Siya sa magkukuha mo. Sensation, no? Yan ang black ko. Balik lang kay wak lupa pa man ko. Lupa ka. Lagi ni ko brigated ka dan sa ni. Naas ni brigated na isang Diliana, tare. Anak kani niya.
sabi niya ano na nga, hindi mo naman ginawa yung ano doon. Actually, right? And of course, the chorus band will be performing right here later on. So let's go and get ready for the second set of the party. All right, again, the party is for free, open for everyone. Na that is the end of our video for today. So bye bye, see you on the next video. Love you guys. Ayun, nakabili na naman tayo ng ating tanim na napakagaganda at napagbigyan tayo na magkaroon ng plow money eye na malalaki, 2 pots. Pero yung sinabi ni Sir Lawrence ay mali, kaya hindi natin nabili kasi maliliit naman, so hindi natin tinuloy na bilhin. Yan, bye-bye! See you!